Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is me, Mrose George. So for today's video, ang pag-uusapan natin is about SSS. So marami kasi ang nagtatanong at nag-request last time kung paano daw nila ma-access yung kanilang SSS account kapag nalimutan nila yung passwords. Dahil nga madami nagre-request nito, ay naisipan kong i-vlog ang about dito. So sana madaming matulungan ang video na ito. Paano daw nila ma-access yung kanilang SSS account kapag nalimutan nila yung password. So, syempre hindi natin ma-access yung account natin, hindi tayo makakapasok, hindi tayo makakapag-loan, hindi tayo makakapag-transact kay SSS kung wala yung password natin, di ba? So, yun, naisip kong i-vlog yung about dito. At kung hindi pa po kayo subscriber ng aking channel, just click the subscribe button and the notification bell below. Pwede nyo din pong i-share yung video na ito para din sa mga tao na ito yung problema, para mas madami tayong matulungan. So, simulan na po natin. First po, punta po tayo kay Google. Kay paring Google, then type po lang po natin si sss.gov.ph .gov, sala. .gov.ph. So, yan. Next, makikita nyo po ito. Republic of the Philippines Social Security System. Click lang po natin siya. Then, I'm not a robot. Hindi daw po tayo robot. Check lang po natin. Then, submit. So, ito ang ating nakikita nyo po ito. Member and employer. So, dito po tayo sa member. Then, after, wait lang po natin. Medyo mabagal sa internet. Medyo mabagal. So, yan. Loading. Yan. So, yan. Makikita nyo po yung member login, username, and password. So, ito nga. Ang topic natin is about how to reset your password. So, for example, ako, mag-login ako. Enter ko lang po yung aking username. Ayan. George and Mrose. The next password. So, yun lagi kong check si I'm not a robot kasi hindi daw tayo robot. Then, submit. So, yan. Lalabas na ito. Invalid user or password. So, anong gagawin kapag lumabas na ito? Siyempre, forgot user ID or password lang po. So, ayan. Lalabas yung forgot user or password. So, use one of the following to retrieve them. So, pipili po kayo dito. May registered email address or the security question. So, kalimitan, nalilimutan yung security questions. So, ang aking pipiliin dito is my registered email address. So, enter lang po yung SSS number. So, saan siya makikita yung SSS number? Doon po sa inyong E1 form. So, type lang natin yung aking SSS. Yan. Then, 8 ulit. Check, double check. 6, 7, 8, 9, 10, 8. So, meron dito, enter the code as it's shown. So, kung siya ay small letter, dapat ay small letter din po ang gagamitin natin. Bakit nalabas ang dalawang
successfully sent to your email the link to reset your password. Please check your email. So, okay lang natin to. Then, punta naman tayo kay email. Ay, password reset request. Request lang. Sabi, Dear Miss George, ayan, hanapin natin. Click here to reset your password. So, syempre, click natin siya. Sabi niya, click siya. So, ayan. Wait. Ayan. Lalabas na po ito. Resetting password. Length must be 8 to 20 alphanumeric characters. Yun. So, example ito, JD Cruz 08. So, ganun yung gagawin natin. Madami itong chuchong password. So, kailangan ay hindi siya syempre. Burahin ko siya para lang manahimik. Hindi ko kasi mapipindot yun. Lipat na lang natin siya. So, yan. Ano po yung prepared na password nyo? So, create lang po tayo. For example, username ulit natin or user ID. Enter lang po ulit. Next is yung password na bago. Then, lagi tayong I'm not a robot kasi hindi naman tayo robot. Then, submit. So, ayan, congratulations! Napalitan na natin ang ating password. Ganun lang po kasimple. So, parang ang simple-simple lahat ng bagay. Ganun lang po kadali magpalit ng password. So, paalala lang, huwag natin kalimutan lagi yung password natin. Kasi syempre, mahirap na malay nyo mamaya ma-block ka ni SSS. So, reminder lang, magsulat tayo sa notebook. Hindi naman yun masama o kaya sa notes natin. So, ayun po, ganun lang po kadali at kabilis magpalit ng password. So, if ever na malimutan mo ulit yung password mo, balik-balikan mo lang tong video na ito.
Itong video na ito po ay hindi lang po applicable kapag si password yung nalimutan mo. Applicable din ito kung sakaling malimutan mo yung iyong username or user ID. So, ganun lang din po yung process, same process lang po. So, thank you for watching this video. Sana po ay nakatulong sa inyo. Huwag niyo pong kalimutang mag-like, share, and subscribe. Thank you for watching. See you on my next vlog!